Hello, good morning everyone. So welcome back sa ating channel, WorkshopFix. So I'm here today. So may job tayo. Ito yung ating i-repair. Yan. So, yan. This is na there. Ito yung ating job today. I-open natin ang ilaw. May natawag. Ayan, so ang job natin ay parang kay Trooper Villaruel. So shoutout sir from Antipolo City. Okay, naka-sealed pa siya. So buksan natin. Nakabalot siya. O, sirain na natin ang plastic. Sirain na lang natin. Ayan. Dikit na dikit. Ay, may contact number pala dito. Nasumat natin. Okay, napunit na. Okay, zero part. Ayan. It's a big. So may naman pangalan naman pala dito. Ah, wala. Wala pala siyang pangalan sa loob. Ating isuksok muna dito. Kung sa dito pwede. Ating ano na to. Ayan, dito ko muna. So, ang dami nating ano. Ang dami nating dumi. Alat. So, kunin natin ang kanyang ang ating ano, tawag dito. Ang dami kong iniisip. Tawag. Ayan, so may tumawag kasi. Check natin kung shorted siya or not. So, not shorted. Okay, not shorted. Not shorted. Okay. Sensor. And not shorted. Okay. So, nakalagay dito. Open only for thermal paste replacement and cleaning. No display. Ayan. So, wala siyang display. So, isa lang natin siya ngayon. Oops. Lagyan natin siya ng 6-pin. Dalawang 8-pin pala to. So, not only 6-pin. This is 2 8-pin. Okay. Okay. So, lagyan natin siya ng HDMI. Table. Okay. Power on. Let's power on. Okay. Pan spinning. As you can see, milaw yung keyboard. Merong ilaw. Pero naka-red pa rin. So, no display. So, lagay natin sa built-in ang ating kung not-detected or not. Para makita natin. Okay, detected ang GPU. So, hindi siya nag-switch. Check natin sa ibang port. So, tumutunog yung isang pan. Maingay ito. So, lagay natin sa ibang port. O, via DBI naman. Wala pala tong DBI. So, DBI plus 1. DBI plus 5 pala to. So, nasa na yung ating isang DBI plus 5. Okay. Okay. Sa muna? Okay. Sa via DP port. Display port. Ito pala. So, wala pa rin siyang display. May ilaw na yung keyboard. Ayan. Wala pa rin. Okay. Sasalang natin siya for repair. So, check na natin siya kung anong problem. So, nagre-thermal paste lang daw. Yun ang sabi ng customer. So, alamin natin. Ayan. So, massage please. So, guys. Eto. May dumating na yung aking in-order na bangko. So, sama na natin sa vlog na to. Ayan guys, I'm happy and hindi na masakit, medyo masakit sa likod ang ating pagre-repair. Ayan, so ito yung in-order ko siya guys. Nagkakalagay siya ng 3.5 kasama na yung shipping fee. Balit siya 3,000 kasi may yung 2.5, hindi siya shocking. Eh, anong tawag doon babe? Rocking chair. So ito kasi is rocking chair, yung parang nauug-ug. Ito kasi, ito yung hindi rocking chair. Ito yung ordinary. So, yung binili ko is yung rocking chair na, saan ba yun? Basta yung sa ilalim, may rocking chair. Yung nauugog. Pwede siya ganun-ganun. Iuuga-uga. Ayan. Kaya 3,000 siya. Bali, 3,500 kasama shipping fee. Ayan. Kasi may 2,500 siya eh. Ayan. Yung binila ko store, medyo marami yung umorder kasi. Kaya medyo maganda yung review. Ayan guys, medyo, nag-ano lang, yung tornilyo, nagbaligtad. Pero okay lang. So, hindi naman malaking issue. It's working. May sobra naman dalawang tornilyo eh. May pasubra naman na tornilyo. Ayan guys. So, invest din pag may time sa ating pagre-repair. Ayan, kailangan yan. So, taas natin. Ayan. So, abot naman siguro ang microscope. Ito medyo mataas-taas siya. Saka, siyempre, hindi na masakit sa likod habang nagre-repair. So, ayan, na natin yan. Ganyan, ayan. Para kita tayo. So, sinsya na kayo guys. Medyo nanay yung ating pagre-repair. Kasi, ayan. Okay na yung ating upuan. Kasi, ang sakit ng likod ko sobra. Pag nagre-repair. Kaya, kapilitan tayong bumili. So, inuna muna natin tong chair. So, rocking chair guys, yung nagra-rock, pwedeng ugugin kasi may baby ako dito eh, na may bata, kaya yung kailangan inuugog. Bali, 2.5 kasi yung isa eh. So, ito, yung rocking chair, nasa 3,000. Bali 3,500 kasama shipping kasi mahal yung shipping fee. Pero mabilis yung shipping guys kasi may bayad yung shipping fee, 300 plus. Ayan. So, continue tayo sa ating nire-repair. So, yung nire-repair pala natin ay WindForce. WindForce. WindForce yung tatak. WindForce. So, ito siya. Kunin na natin. So, Extreme Gaming. Gigabyte din pala to. WindForce lang nakalagay. So, Gigabyte. Pero, Gigabyte pa lang brand. Kasi yun nakalagay eh. Gigabyte nga siya. Ayan. So, tanggalin na natin yung kanyang ano. Name tag. Gigabyte pala siya, guys. So, WindForce. Gigabyte. Gigabyte. Tapos, 4GB. Ayan, so 4GB yung ating i-repair. Ayan, so problem natin. So detected naman siya, wala lang display. So according sa ating customer, inano siya, tawag dito, nilinis daw, tapos yun wala ng display. Ayan. So alamin natin. So WindForce Gigabyte. Yan, so okay na yung upuan natin. Mataas-taas. Medyo hindi na masakit ang ating likod. Sarap umupo guys. So, enjoy ka muna. Enjoy mo na ang ating upuan. 3,000. Nakaupo tayo sa 3,000 papel. Yan, sige, massage. Massage pa. Sige, masakit likod ko. Pumassage. Hindi lang ano yung massage. Mahal yung may massage, no? Yung may machine. Kaya lang, isasaksak sa kuryente kasi magmamassage. Sasaksak pa sa kuryente. Ayan, so ito. So, repair na tayo. Kita na sa camera. So, tayo mag-repair na nang makatapos. So, magigawa na lang natin sariling vlog itong ating nire-repair na bangko. Yung re-repair na bangko tuloy. Yung bangko nating binili. Gawin ko na lang ng vlog na sarili. Para para kung may mga gustong bumili at magustuhan yung aking binili. So, just buy it. Tanggalin natin ito. Ayan. Wala pala siyang thermal paste. Uwi ka na, Yam-Yam. Uwi na? Ayan. So, yung niya. So, magpapalitin siya ng thermal pad kasi basag-basag na siya. Ayan. Ang ginawa dito, nilinis eh. Ito lang yung mahirap kapag ganito. Yung pinakailman. Dapat kasi hindi na siya kinilining ng baka ginamitan ng water. So, hindi naman nagsabi ng totoo yung customer. Basta nilinis lang daw. Hindi man sinabi kung anong liquid yung ginamit. So, wala siyang display. So, ayan. So, sira na lahat ng thermal pad niya. Bibili siya. Kailangan palitan yan. Kasi yung ganito, mga GPU yung ganito ay hindi siya pwede ng walang thermal pad. check natin yung ano, yung pack, baka mayroon siyang water, may liquid. Saan ito natanggal? May natanggal yata kung ano. Ayan, madumi pala siya oh, sa likod. Ayan o, oh, dumi. So baka yun ang naging cause. So inspects natin sa microscope. So, inspect muna natin. Microscope. May rainbow dito, rainbow. Itong part na to, may dumi. Natandaan tayo na naga. Ito dito. Okay, ito water damage. Liquid damage. Parang liquid to. Ano kaya ito? Ano kaya ang ilagay dito ng liquid? Parang nasunog siya. May rainbow. Ayan, no? Ayan nangyari dito. May rainbow dito. Ano kaya nag-blow dito? Ayan, no? Siguro may nispray siya. Elpida. Wala naman ako makitang obvious. So wala tayong shorted. So, pinagsama na lahat ng ano dito, VRAM. Ah, ng ano, coil. So, nandito na yung VRAM. Ay, ito yata ang VRAM. Okay. Okay. Thank you. Okay. Check ang fuse. Sa buo yung fuse dito. Try nga natin siya PCI Express. Voltage checking. Wala naman tayong shorted eh. Tingnan natin kung iinit ang kanyang mga MOSFETs. Ayan. Supplyan natin siya ng display para kung magka-display is meron tayong makita. Ay, ito pala. So, ano siya? Ito. So, voltage. Yung clamp natin. Tanggal na eh. So, power on natin siya. Hindi siya nag-on. So, nabunot yata. Saksak. Okay, nabunot. Power on. Okay, nag-on siya. So, nag-warm up yung kanyang ano. So, may 9 volts. 9. Kompleto. So, wala lang siyang display. So, buhay. Ating ano to? 1.5 sa VRAM. So, okay. May display. May ano siya. So, Nvidia. Umiinit naman siya. May 5 volts present. 11 volts, present din siya. Kabila, present. So, may init yung ano. So, meron tayo dito, 3.3. 11 volts. May init ng chip. Pero wala tayong display. Okay. Siyempre, meron dito, kompleto to. Kompleto. Shut down natin. Dahil kompleto ang ating test point, so possible ang tinamaan ay memory. Kaya lang, 4 gig sa 512 ang isa. Kasi 4 gig siya eh. Based dito sa ating ano, 4 gig. 4 GD. Ayan. So, walang display. Kompleto. May ano siya. Detected din siya. Hindi sa gates. Hindi sa in gates. Hindi siya sa ano. Dito. Kompleto siya eh. Wala namang natanggal dito. Pera na lang kung nag-replash siya ng BIOS. Kasi pag nakakompleto ganyan, ang voltages, either walang display sa GPU chip ang problema, o kaya sa in-gates, signal on, and gates or BIOS. Pero ano to eh, parang hindi siya BIOS. Hindi naman siguro ginalaw yung BIOS. Nilinis lang daw eh. Nung nilinis, nawala yung display. Ngayon kasi kung naglinis siya, kasi ang nilinis niya, hindi yung likod, hindi. Nilinis niya tong harap. Possible yung VRAM. Possible kasi ganun eh. So, dito lang kasi may matagal matanggal na liquid kapag nagano. Meron siyang mga marking na silver, rainbow. Yan ang possible ano. So, run tayo ng ano, memory tester, baka mabasa. Subukan natin. Lagyan natin ng cooler. Next memory tester. Subok lang. Kung mag-work ng testing. Power on. So, testingin ko lang siya guys kung mamamatay. Pero pan spinning, hindi siya namamatay pa. Ayan, namatay na. So, nag-shutdown. So, check natin kung nag-read yung memory. So, meron yung bank na 8 peraso. Kasi 8 pieces yan eh. So, nag-read ba siya? Ay, hindi. Hindi bumasa guys. Walang problema ang VRAM. Hindi nag-read. So, wala tayong issue sa VRAM. Either hindi nagbabasa ang VRAM, hindi binabasa. Try nga natin sa iba't ibang port. Subok ulit. Try nga. Hold on. So, hindi siya nagdi-display. Wala pa rin display. Kompleto siya eh. Kompleto yung voltages. Try ulit sa DisplayPort naman. Gusto yung lahat ng DisplayPort. Power on. Still no display. So, hindi siya nagre-react. Tingnan natin ang remote. Baka hindi naman nakaano. Sa, BGA. Hindi pala naka-BGA ito eh. Okay. Okay na display. Try ulit natin sa ibang port. Power on. Tapos ulitin natin sa HDMI. So wala pa rin. Nag-on na yung numlock pero wala pang ilaw. Okay, power on again. So nag-on na yung numlock, wala pa rin. So wala pa rin siyang display. Power on, HDMI. Still na display. Okay, naka-red pa rin. Hop. So, walang pagbabago. Karoon. Okay, same issue. Wala pa rin. So, ang gagawin ko dito guys, lilinisin ko muna. Then, try ko hanapin yung chat ng customer para malaman kung anong ginalaw niya. So, basahin ko. Para makapag-adjust ako kung BIOS, nag-refresh ng BIOS. So, ma-adjust natin. Kasi kung napasok ng liquid, ang ibang liquid, ang bihira hindi talaga magdi-display. O kaya So guys, kumain muna ako kasi nagutom na ako kanina. So tuloy lang natin yung ating ginagawa. Ginagawa natin na GPU dito. Saan ba yung aking Ayan. So, hindi ko pa siya nalilinis guys. So, ngayon, iniisip ko kung anong problem niya. Ano kaya ang problem? So, naman siya? Detected naman siya kasi walang display sa tawag dito. Wala siyang display sa monitor pero sa kompleto yung mga voltages niya. So ano kaya ang problem nito? So let's check. Isod dito babe, isod. Hindi pwede na ako ginagawa si daddy. Doon ka lang. Ay, cellphone ka. Ito, cellphone. Huwag yan. Bibigyan kita cellphone. Ako may ginagawa si daddy. Ayan, so pasensya na, may mga gulo. So dito, ay ito pala, mayroong ano dito. So mayroon siyang madumi dito, baka dito yung problema. So, may corrosion siya oh. Kita nyo ba? Ayan. So, may corrosion. Ito, may corrosion siya. Testirin natin. So, base sound tayo. Let's check. Yung lines, punta dito. So, not connected. Sige. So, ito. So, not connected. Ibig sabihin, may issue dito. First line. So, may problem dito. So, check natin to. Yung isa meron, yung isa wala. Ah, siguro dito ang problem. Okay. So, meron dito. Dito. Wala. Ayan. So, baka dito ang problem. So, ayusin natin. Sana dito lang. So, nabasa siya siguro. So, test ulit natin. Tignan natin kung meron na siya dito. So, wala. Kabila. So, wala din. Buzzer sound naman. Okay, meron. Wala talaga dito. Meron. Dito. So, wala. Ayan, so meron dito. Bukan natin na magkaskas dito ng isa. Tapos, dito. Para malaman natin kung nasan yung ano, missing line. So, pag dito. Okay. So, nandito siya sa baba. So, isa. Ay, sala pa ng kaskas ko dito pala sa kabila to. Dito pala. Sala. Dito siya naputol, oh. Ayan, putol pala siya dito. So, yung isa, dito natin siya kukonect. Taas natin ang camera, ang ating microscope para lumaki-laki. Lumaki-laki yung line. Tapos, itong isa na to. Dito siya putol. Check natin yung ano. Okay. Pero dito wala. Putol dito. Dito siya naputak sa connection data. Supply tayo ng low melt solder. Lagyan natin siya ng flux. So, masyadong mataas yung ating microscope. Nagsalagyan ko, ano pa ng upuan. Pwede pang bawas, ano, ito. Try natin to. Pangko. Ayan, tumaas taas. So, kinalawang. So, gawa na lang natin ng ano. So, check natin kung alin pa yung missing. Parang ako yung nasusuka. Okay, present. Ah, ito pala. Present. So, ito yung hindi present. Present. Okay, present. Present. Walang problema. Okay, wala. It's good. Okay, good. So, tatlong lines lang. Yung may missing lines. So, sana ito yun. Ito lang. Sana pag-ana natin siya. So, subukan natin. Tapos ito lang, tatlong lines. So wala na pati tayong ano. Tagal dumating ng aking order na soldering iron na T6, masugon T6. Wala na kasi akong smallest smallest tip ng soldering iron ko. Ang laki na ng tip nito. Subukan na lang natin, tiyagain. Kasi wala na eh. Ayun, ano. Ay, dumikit. Wait ba? Anong hit natin? So, 300 naman. Ay, dumikit. So, ayan. Check na natin kung nag-connect. So, kung hindi nag-connect. Okay. Check natin kung nag-connect itong isa. So, hindi pa rin. Lagyan lang natin ng wire. So, itong isa. So, hindi. Kailangan talaga natin mag-rewire. So, rewiring tayo talaga. Tapos, lagyan natin solder mask after wiring. So medyo matagal lang yung rewiring ng ganito. Medyo matagal-tagal yung ano. Kailangan tiyaga-tiyaga lang. So tiyagain lang natin siya para tayo magkaroon ng finished product. Okay. Nalaglag yung ating solder. Wait lang guys. Nalaglag. Tapos, ang next natin gagawin ay yan. So, ilalay natin siya dito sa ating nilagay na, no? Ano kayo na siya? I think it's solder. Check siya na. Siyempre natin kung nag-connect. Hindi pa rin? Tama ba? Dito. Sa kabila pala. Sorry. Dito pala sa kabila ito. Saka dito. Ito pala ay dito. So, okay na. Kabila naman, dalawa. Ito, malimit mangyari ito sa repair ko eh. Mga ganitong issue. Napakalimit. I-check natin kung nag-connect na siya. So, hindi. Tama ba? Sala. Bagyan natin ng kaunti pang lit. Madali naman bawasan eh. Bawasan lang natin. Check natin kung nag-connect ba. Test rin natin. Okay, nag-connect. So next natin ay itong isa. Tabi. Ayan. Ayan. Speeder. Nalagyan na lang natin yan ng solder mask. Okay, nag-connect na siya. Bago natin siya i-cut, check natin kung connected. Okay. Okay, it's connected. Okay, linisin na natin. Siyempre, dapat hindi siya magdikit ang dalawang lines. So, check natin yan. Okay. Okay. Siyempre, of course, dito. Hindi siya pwede magdikit. Kaya, yan. Okay, it's done. So, natabasan lang natin yan. Pagagandahin lang natin. Okay. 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 So, last test. Baka nagalaw. Last touch. Okay. Ay, dito pala. Okay. It's working fine. So, meron dito, ito. So, hindi natin alam kung ano. Subukan natin kaskasan. Itong dalawang lines na to. Subukan natin siya dito. Tapos dito. Sundutan natin kung connected. Okay, connected sa kabila. Mukhang hindi. Kasi natin ako lang. Kaskas. para shareable. Okay, yung isa. So wala talaga guys, ang kumulik lang ay itong isa. Isa yung gaano natin to. So lapitan na lang natin para hindi mahaba. Ito na siya kakaskasan. So nila muna ng ano. So, tiyaga-tiyaga lang. Medyo matagal. Ayan. So, kailangan pa pala dito. Importante. So, dito, kulo natin ng kaunti. Ayan, para maidikit. Dikit ba? Oh, mukhang dumikit. So, tester, para ma-sure. Okay, shareable. Make it. Ayan, para sa mga nagtatanong kung gagana yan, ano, mag-works po yan ng maayos in case na, ano, tatagal pa yan. So, ang ano kasi yan, rewiring lang din yan. Dinugsong natin yung lines, kaya hindi yan basta-basta masisira. Hindi yan basta-basta matatanggal kasi nakakapit po yan. Ayan. Okay, so applying na tayo ng solder mask. Nabing ko lang yung solder mask ko. So, ready na natin ang ating tinatawag na ultraviolet. Okay, ultraviolet, prepare. So, apply tayo ng konting solder mask. Pwede naman damihan din yan. So, yung ating Okay, na-apply na natin ang solder mask. Saan ang takip ng aking solder mask? Check muna natin kung ano, mga nagalaw bago natin siya lapatan ng patigasin. Ayaw nga pala na ano na natin yan. Ito na lang. Okay na. Okay, it's done. So, lapatan siya natin ng patay natin ng ilaw. Ayan. Tapos konting apply ng heat. Apply ng heat. Okay na. So, lapatan muna natin ng mga ilang minutes ng ultraviolet. Ayan guys. So, hindi pala natin na-test agad, pero nag-ano agad tayo ng thermal ng ano, ultraviolet. Hindi na pala natin na-test pala muna. Dapat pala tinest pala muna natin kung may display wala. Ayan, so, sige. Subukan na lang natin testing. So, konting ano lang, konting antay-antay pa ng kaunti. Tigas na yan. Na-apply kasi natin yung heat eh. Matigas na siya. Okay. So, apply sa ng ating dalawang 8 pin. Lagyan natin ang dalawang 8 pin. Tapos, lagyan natin ang sa pin. So, try natin ang magpa-display kung mag-works ba yung ating ginawa. So, tingnan natin muna. Okay. Okay. Tapos, try. Display kaya. So, let's check. Parang nag-display. Nag-on yata ang monitor. Let's see. What happened? Success ba? Yeah, it's done. Success. Okay, it's working. It's working. Ayan, guys. Hungry ka na? Okay. Taanin lang ito ni Daddy. Set up lang. Ayan guys, it's working fine. Stress test na lang natin yan. Show ko na lang sa inyo mamaya stress test nitong ating ginagawang ito. GPU. Ayan. So, it's working. Okay? So, yun lang yung issue niya. Siyempre, lahat ng test point niya, gaya ng sabi ko sa inyo kanina, test natin. So, siyempre, nag-iisip ako eh. Iisip ako ng matagal. Ano kayo mga naging issue nito? Isip ko, kompleto. Kasi hindi ko siya pwedeng i-declare na GPU chip. Nag-hot naman, umiinit naman yung GPU chip niya eh. Ay, naano ko. Try inspection. So, wala naman tayo nakitang sa mga spare parts na mga sira. So, yan. So, sinubukan na isip-isip ko. Kung not detected. Ano kasi siya eh, detected siya guys. Pero, wala siyang display sa monitor gamit ng external. Ibig sabihin, detected. No display lang talaga. Ngayon, may missing lang siya is mga gauge niya para sa signal. So, ang missing sa kanya ay signal, guys. Signal, not data lines. Tama ba? So, signal ba? So, hindi ko alam. Hindi ko masyado kasi kabisado yan. Eh, ano yan? Dalawa lang yan eh. Signal at data lines. Yan lang yan, magkasama na yan eh. Yung isa para sa data, output yata. Yung isa signal, something ganyan. Basta mahalin doon sa dalawa guys. Signal na. So, hindi ako masyado nag-tutory sa ganun guys. Saka, hindi ako masyado gumagamit ng board view. Kasi ganyan, binibili kasi yung board view. Tapos yung iba, wala kasi guys board view. Okay? Yeah, so, going to stress test na to guys. So, update ko kayo later. Setup ko na lang siya, lagyan ko ng thermal paste, etc. etc. Okay? Tapos, stress test. Okay na siya? May display na. Yan. So, lagyan ko lang yan, casing natin, tapos stress, ilagay natin dito. Sana. Lagay natin yan. Yan, nakasalang na siya. Stress test. So, ganda, maganda siya. Sa dual pan. Yun nga lang, hindi masyado yung kaya ng power supply natin pag masyadong ano, full load. Pero stress test naman natin siya. I'm working on games. So temperature niya. Ayan siya guys. So, okay naman yung temperature. Ayan. So 4 gig lang siya, tapos to 56 bit na siya. Okay na okay. Okay na okay siya sa games. Maganda. So, it's test for 25 minutes on games. Yan. So, okay na siya. It's working fine. Okay. Send to back to customer na. Via HDMI yung nilagay natin. Yan. Okay na siya, guys. So, ito. Hanggang dito na lang muli yung ating pagre-repair. So, salamat sa inyong pagsubaybay. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa mga baguhan pa lang sa nanonood sa ating channel. Then, mag-like na rin po kayo. Then, i-share nyo. Mag-comment. Para ma-improve pa natin yung ating video card repairing. Okay? Hanggat kaya natin. So, mag-share tayo. Ano guys? Yan. So, may new chair. Yan. Kita nyo ba guys ang new chair ko? May new chair up dito sa akin likod. So, yan. Bye. Bye na guys. So, see you on the next video. Bye-bye.